May bakod na dyan, yung papuntang Dimasalang sa may left side. Tapos ito naman yung parte mismo. Ito yung bandang boundary ng contract package S01 tsaka S02. Dalawang bakod pala sila. Iba yung bakod ng connector tsaka iba yung bakod ng NSCR. So double barrier. Naghuhukay sila. O tinatanggal na yata yung mga rail track, yung mga rails. Ayos. Good morning guys, dito tayo ngayon sa may LRT1 Blumentritt Station. Baba niya yung PNR tsaka yung ginagawang NSCR. Yan, ito naman yung sa baba niya. Ito yung ginagawang NSCR station ng Blumentritt na dating PNR. Yan siya. So meron pala tong halaga na 11 billion pesos. Ito ay meron lamang 1.2 kilometers na mula doon sa may boundary dyan sa may Leonor Rivera hanggang dito sa may papuntang Solis tsaka Tutuban. Ito siya. Kumbaga extension lang to extension ng phase 2, yung from Blumentritt hanggang Laguna. Yan, dito. Yan, ikot tayo dito sa may palengke. Yan naman yung sa may gitna nya. Yan, may mga tolda na kulay orange. Yan Sa kabilang side naman to, ilalim ng Skyway Stage 3. Tapos dito ay may ginagawang drainage. Matagal na to Yan. Hindi pa rin gumagalaw to. Matagal na to na drainage. Yan, dito sa may palengke. Yan, dito banda sa malapit sa station ng Blumentritt sa parting Leonor Rivera ay maraming nagbebenta dito ng mangga at avocado. Yan, mura pati dito. Yung mga tag 100 sa palengke ay makukuha mo lang dito ng 60 to 80 pesos. Yan, ito yung bagsakan. Baka mas makamura ka pa pag yung basket yung bilhin mo. Yung mga bultuhan na ganyan. Yung may may basket siya. Yan. Yung pagsakan ng mga mangga. Season kasi ng mangga ngayon. Ayan, daming nagkalat sa mga palengke. So ito na yung Leonor Rivera Street. Ayan. Kaya natin dito sa parte na to. Yan, may bakod na dyan yung papuntang Dimasalang sa may left side. Tapos ito naman yung parte mismo. Ito yung bandang boundary ng contract package S01 tsaka S02. Yan, dito banda. Hindi natin makikita yata to sa gitna niya, may bakod na to. Yan, ito yung boundary niya. Yan, contract package S01 tsaka contract package S02. Yan. Yung S01 ay may haba na 1.2 kilometers. Tapos yung S02 naman, yung hanggang Paco, ay may haba naman yan na 7.9 kilometers. Wala dito, bakuran na. So palipad tayo ng drone para ma-check nyo yung gitna niya. Let's go.
So yan, nakita natin sa drone na yung ibang mga gamit nila ay nandyan na sa gitna. Yan, may mga gamit na sila dyan. Pero hindi pa start yung paghuhukay ng mga poste. Lalo dito sa banda papuntang Dimasalang. Yan, ito yung gitna nya. So kumbaga nandyan pa lang yung mga gamit nila, yung mga rail track ties. Yan, nandyan. Ito naman yung papuntang Dimasalang. Tingnan natin kung makatagos tayo doon. Ang ganda yung ginawa nila itong poste o bakod. Kumbaga sa mga electronics ay plug and play. Hindi pala sumakto sa butas yung ginawa nila. Yan, ito yung butas eh. Itong pala dito, yung bakod na to. Dalawang bakod pala sila. Iba yung bakod ng connector, tsaka iba yung bakod ng NSCR. So double barrier. Yan siya, halos pantay nga eh. Yan, pantay lang sila. Wala na dito, sarado. Tanungin natin kung makadaan tayo. Tignan mo itong dito, graffiti. Laki. Sa ilalim mismo to ng ng Dimasalang. Natin makatapos tayo dito. Simon lang, sir. Simon lang. Pwede? Yeah, thank you po. Yeah. Ito naman yung paglagpas mo ng Dimasalang. Ito siya. Dito yung mga gamit nila. Malalaking mga bakal dito, tsaka mga semento. Yeah. May mga lupa rin dito na natambak Ayan tsaka ang lalaking mga concrete. Yan, ito naman yung parte ng sa may malapit sa Dimasalang, baba nya. Yan, ikat tayo dito. Kaliwat. Ito yung parte ng right of way ng NSCR. Ito. Ito pa lang yung may bakod dati pa rin. Ito siya. Parang meron pa rin sa gitna. May mga tao doon. Hindi. Kala ko mga street dwellers yung nandun. Yan, pag niretso mo to, tatagusin mo yung mismong span nya. Pero dito ay madaan mo natin tong laon-laan. Yan, itong mga ginawang bakod dito. Meron na rin dito, bakod. Ito na yung Algeciras Street. Pag niretso mo to, abot ka hanggang Magsaysay. Ito siya, ito yung bakod niya. Mataas din to eh. Siguro nasa 6 to 7 feet yung taas ng bakod. Yan siya, mag road trip lang tayo. Kasi yung gitna niya ay hindi gaanong makikita. Sabayin natin to ng drone. Yan, ito na yung Laon-Laan Street. Ayan may mga tao na sa gitna. Ongoing yung meeting. Naghuhukay sila. O tinatanggal na yata yung mga rail track, yung mga rails. Ayos. Check din natin dito banda sa may malapit sa Espanya kung may mga bakod na. Ito may bakod na dito.
Ito, binukuha na nila. Ito yung parang private property yata na may bakod na. Yan o. May crane na rin dyan. Oo, tinatanggal na yung mga riles mga kaibigan. So good news to sa mga taga rito o mga nag-aabang ng update dito sa construction ng NSCR. Ikot tayo dyan sa may ano, P. Margal. Oh, may bakod na hanggang dito. Ano natin? Oh, di ba? May bakod na nga dito. Ayos, yan oh. So yung bakod niya ay hanggang P. Margal. Dito sa after ng P. Margal ay wala pa dito. Wala pa dito. Pero malapit na, ilang ano na lang, ilang kanto na lang. Isang kanto na lang eh. Espanya na yun dun eh, sa may unahan. Espanya na. Dito wala pa dito. Yan, madamo pa. Pero ito ilalagay yung ano, station. Yan, ikot lang tayo. Yeah. Yan, dito ilalagay yung station ng Espanya. Hanggang doon na yun sa may ano, Espanya Boulevard. Yan, ipakita ko na lang sa inyo yung rendered image. Ganyan siya. Yan, itong mga bahay dito ay masagasahan, tatamaan mismo ng construction. Yung ibang mga kable dito ay inaayos na, pero may mga tira pa. Yan, dito banda yung station ng Espanya. Yan, dito lagay dito yung station na mataas, elevated siya. Medyo pakyat siya kasi sa parte na to Espanya ay bahain, lalo pag may mga bagyo. So yung station dito ay medyo paangat siya. Yan. Tapos pagdating mo naman dito sa may pinakababa niya, yan yung ticketing booth niya. Yan, kuha na ng ticket. And then pagkatapos mong kumuha ng ticket, akyat ka na dun sa taas, sa pinaka ano niya, rail track. Doon ko nasakay ng tren. So soon after mga siguro 5 years to 8 years, maganda na dito banda. Kumbaga bukas na tong NSCR. Yan, bukas na rin siguro yung subway. So yan, dito ko na putulin tong part 1. Yung part 2 ay dito from Espanya hanggang ano naman, Pandacan. Alright, thank you sa pagsama sa akin. God bless po.